Binuksan na ang kauna-unahang tourist rest area sa North Luzon. Ayon sa isang organisasyon, para lumagupa ang turismo sa Pilipinas, dapat ding ayusin ang mga airport. May report si E.J. Gomez. Malaparaisong beach, nagagandahang tanawin, katakam-takam na pagkain at Pinoy hospitality. Napakahaba ng listahan kung bakit mo in love ang Philippines. Pero para raw mas dumagupa ang turismo, kailangan ayusin ang ating airport infrastructure, ayon sa British Chamber of Commerce of the Philippines. Your first gateway to the Philippines is through the airports, and that counts in both ways, arrival and departure. Well, uh, I agree. Uh, definitely, uh, we really need to improve uh, the airport infrastructure. You know, uh, the current state of the airport is uh, really uh, not acceptable. Kamakailan naging viral ang mga surot at dagasan na IA Terminal 3, maging ang pagpalya ng aircon at power supply. That's the reason why uh, we are embarking on uh, a PPPP program with uh, the private sector so that uh, we can uh, implement uh, reforms in uh, the operations of the airport. Ang Tourism Department mas paiigtingin ang pagkakaroon ng kalidad na tourism infrastructure projects, kabilang ang pagtatayo ng tourist rest areas sa iba't ibang lugar. Kanina, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang formal na pagbubukas ng kauna-unahang tourist rest area sa North Luzon sa Saud Pagudpud, Ilocos Norte. Ayon sa pangulo, kasama ito sa adhikain gawing tourism powerhouse ng Asia ang Pilipinas. We have the attraction, we have the products, and we have the people to make it happen. I am truly proud to call this land my home. Magsisilbing one-stop shop ang tourist rest area. Meron itong tourist information and assistance desk, charging and workstation, libreng internet connection, ATM, dining at rest area at pasalubong center. EJ Gomez, Nagbabalita para sa GMA Integrated News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan so nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.